So, ito na po yung bagong bahay namin. Ang ganda dito, guys. Mukha ko nog-nog. Kaya, sorry nga pala, ngayon lang ako nakapag-upload. Halos 1 week or 2 weeks bago yung video na to. So, sorry. Maraming sorry kung bakit di ako nag-upload kasi busy or tinatamad siguro ako. Pero, 1 week na ata yung nakalipas nung nag-video ako nito. Basta nakaraang linggo. Pero, ngayon ko pa lang siyang i-upload. Kaya, I'm so sorry. Siguro, this week, 2 vlogs sa gawin ko. Pero, hindi pa ako sure doon kasi exam na namin sa Friday at sa Friday exam na namin. So, hindi ko alam kung makapag-upload ako. So, yun guys, prank lang yun. Hindi totoo na sa amin yun. Ano lang, clickbait lang. So, yan na nga. Panoorin nyo na lang yung videos. Nagpunta lang kami doon kasi weekends noon. And yung Friday, walang pasok noon. And nung Saturday and Sunday, total wala naman kaming gagawin. Nagpunta kami doon. Sunday ng hapon. Panoorin nyo na lang yung video para malaman nyo. So, bye! Hi guys! What's up? Nandito kami sa kotse. Tagaytay na nga yata. Meron na nga doon. Hi ka. Ha? Hi! Mami, bakit may 2 piece lang na? Wala kang 2 piece. Hi! Shopping! 1 piece na lang. Tanggal na naman bra. Ito shopping. Hello guys! Hello guys! Hi guys, so ito na po yung bagong bahay namin. Charot lang. Charot lang syempre. So guys, andito kami. Meeting kami ang bahay-bahay dito. And ito kami sa Camellia. Ang ganda dito guys. Camellia, baka naman. Okay guys. Lilibat na ako. Ang gugulo nila guys. Sige, pag may multo dyan, Eriching. Iwan ko. Hi guys. Gumawa po si Tita Apple ng YouTube channel niya. So, subscribe nyo na. Subscribe nyo na yan. Wait lang. Galing mo ako. Nandito kami sa Camellia. Nakakaya mag-vlog. Pero wala namang iwan sa akin. Nandito po kami Camellia. Hi, shopping. Shopping. Dilim. Wala pang ilaw. Hi guys! Hi guys! Mukha ko nog-nog. Kaya ayoko na pakita yung mukha ko. Bye! Down. Yan guys, sumiting kami ng bahay dito. Namamasyal kami kasi wala kami magawa sa bahay. Walang pasok ng 3 araw. Kasi Linggo, Sabado, tas Friday. So yan, patay. Ano nga pala doon na? Yan po yung CR. Dito may pag-ibig. Yan po yung Bella. Camellia. Nasa Camellia tayo, kaya tawagin natin siyang Bella. So, yan. Pasukin na natin. Nandun sila sa loob eh. Lamig. Naka-aircon. Socially, naka-aircon. Yan, nandito tayo. Andyan yung CR. Uy, nagulat ako. Yan yung hagdan. Ching! Ah, mukha fluby, Ching. Ching! Hi guys. So, nandito lang kami. Plain. Basa pa nga dyan. Yari ka mamaya. Yari ka yung dalawa. Basa pa dyan.
Ten. Hi, Ten. Shisha. Tuwan-tuwa. Shisha. Hi guys, so ngayon nandito kami sa Amaya Escapes. Tingnan mo ulit. Tapos nandun sila, tumitingin ng bahay. Ako naman, dito lang ako. Ching, basa pa dyan. No dyan. Ching. Ang kulit po ng kapatid ko. Mamaya na lang. Basa ka dyan pagkababa mo. Tama na, oh. Hindi na kanila mamaya. Mga play pa pala to. Tapos, nandito lang kami. Wala lang. Kulit ng kapatid. Oh, shucks. Mahirap talaga kapag ikaw yung taga-bantay. Shisho. Ang bagal Kamusta naman sa pagpunta akin. dito? Gusto mo pa ba bumalik dito? Gusto ka? Dito ba tayo bibili ng bahay? Oo. Weh. Gusto ko dito. Wala ko ang sakit dito eh. Paano pag wala tong palaro? Sakit. Gusto ko to eh. Gulo po ng buhok niya. Kanina po inipitan ko siya. Kaso yun. Alam niyo naman yung kapatid ko, sobrang likod, sobrang kulit. Ganun talaga kapag bata, wala tayong magagawa. Pero yun, hayaan muna natin siya maglaro at maglalaro na rin ako sa bahay. Ayan guys, nagutom na kami. Kaya nagpunta kami kay FC. Sa Walter kami guys. What's up?